Good morning! Init ko lang yung ano. Tira naming ramen kagabi. Actually, hindi siya tira eh. Hindi siya nagalaw. Ayun. Hindi ng breakfast ni Daddy. Init ko lang. Mobo. Tapos, mobo. Motherboard ramen. Tapos, ayun pa. Nahinayang ako eh. 3 piraso. Ano na naman ni Kuya? Ala! Tanggal na yung ano. Mainit na kaya to, de? Wait lang. Pati yung salad is di namin nagalaw. Na ni Kuya. Tinake out niya na rin. Ayun. Pero mura lang yung set nila, no, de? Mura yung ano nila dun. Yung set ng, parang, yeah, nasa ano ka lang. Yung kinainan namin ng binyag ni, ano, ni Baby Ju. Parang ganun din, may mga set-set. Solve na solve ka. Kaso doon, hindi only rice. So anyway, sarap pa rin. May fish pa rin. Tinapay lang siguro sila. And then, for lunch, ayan, nag-prepare si Madam Emma. Chop suey. Ay, dapat may ano, may fish din. Pabalikin ko na lang. Hindi ah. Daddy, ikaw na maglabas. Nag-sunbathing si ano, si Maggie. Bakit mainit ang Papainit sa... Nagpapainit ang ale. Nagpapainit ang aling maliit. Napakasungit nyon. Grabe mang away. Bakit ba? Sinasabihan lang kita maganda. Ay, natulog lang yan? Wow. Bagay siya, Emma. I woke up like this. Oh. Sabi ko nga, nakapaganda kaya kaya na picture. Pag ano yung bagay niya. Ang gagod, naka-lipstick pa yung sayang, hindi kaya nakisaya. Oo nga. Na-upload sa Cinderella lang ang pega. Anyway. Kain tayo chop suey. Uy, dami sa hug. Sarap. And then, munggo, Friday. Kailan pa to, Ems? Tinatanong lang kita. Masama ba magtanong, guys? Sagutin ba ako ng tawa? Kasi lang araw ko na siya nakikita dyan. Wala na ata may gusto yan. Kaloka ka talaga eh. Ako sa'yo, niinitan tuloy ako sa'yo. Loka ka. Ayaw pa ni ano, buntis? Tinawag ko lang sa sigil daw. Si ano, Mika? Ako pa sana. Pick up. Saan pa siguro? Lumabas? Sa baba. Darang pa. Oo. May ano sila eh. May meet up si Mika. Niya. Ang sipag-sipag niya. Inam naman. Hindi na siya masyadong lumalabas. Natawag ko pa yan eh. Lala. O, di marunong magbilang. 50. Oh, galing nila oh. Ay! Nadali ay, laro. Oo nga eh. Sige, okay lang yan. Titaypan na lang natin. Dumating na guys yung, yung stock namin ng Malumas. Yung super duper pampaputi talaga. In 5 minutes lang. Or 15 minutes. Yung ano lang, soap lang. Kailangan mag-lotion after mag-ano nun. Dry. Sobrang nakaka-dry ng ano ng skin. Tapos in 3 days, tingnan natin kung ano. Magpipili na ako. Bongga! Puro ano, maputi ang alam. Yan, dami nang may order niyan eh. Ako din pag ako pumunta ako sa Pag pumuti na si Jackie na gaya sa akin, talagang effective. But, pag uwi ni Jackie sa kanila, tisay na si Jackie! Ito kasi na-hold sa ano, na-hold to sa airport. Napagkamalan daw siya buo, kaya natagalan yung ano, yung pag-deliver sa akin. Let's go! Please kami guys, mag-ano kami, business inquiry lang. Ayun. Kasi na Ano? yung araw ko lang nagpapanako ang dadalhin sa kanya. Hi guys! Ayun, kakatapos ko lang sagot ng mga inquiries sa Shopee. Ayun. And then nag-post kasi ako ng mga bagong items nga
Tapos, yun, kadarat, umalis kami kanina, diba? Hindi na ako nakapag-vlog. Nakalimutan ko mag-vlog, actually. Pero dala ko yung camera, Nakalimutan ko lang mag-vlog. Hindi ko alam kung nakauwi na sila, no, si Inday tsaka si Mika. Kasi hindi na ako ulit bumalik din sa palengke. Kasi nag-inquire kami ng mga possible na pwedeng malagyan namin ng parang, wait lang, nahingal pa ako, ng physical shop. Kasi ang dami ng nagre-request na sana daw may mga mga shop kami, gano'n, na pwedeng puntahan, madaling puntahan, yung mga gano'n. So, since sa amin dito is yung Metro Point nga, di ba? Kasi daanan siya ng tao. Ayun, nag-inquire kami, hanggang doon pa lang kami sa sa Libertad. So, ayun, pag-uusapan pa namin ni Inday, kasi magsasosyo kami para din may income sila. Kasi nga magkaka-baby na sila, di ba? So, ayun lang, pasensya na. I'm so busy lang, guys. Kaya wala masyadong vlog. And then, yun nga, yung dahilan is yung namin, ilang araw akong medyo tuliro. Kasi, major away talaga kami ni Froggy. As in, major talaga yung guys na parang akala ko tapusan na ng marriage namin. Kasi talagang hindi ko na sa inyo guys, i-detalye, pero yun ang pinaka-worst na away talaga namin. Kasi yung feeling na decided ka na na hiwalayan siya, yung gano'n na alam mo yun, buti na lang nandun yung papa ko, kasi talagang pinatawag ko na siya, kasi nga gano'n, nagkakagulo na talaga kami ni Froggy, pati sila Dayan, na parang kasali na rin sila, kasi nga yung away namin talaga is hindi na kayang parang hindi na kayang masolusyonan sa loob lang ng kwarto. So ayun, and then nagkaroon ng parang pulong gano'n na kinausap kami ni Papa na yun nga, si Froggy kung anong problema yung mag-asawa, ganyan, bakit kailangan mauwi sa mga ganun. Good thing naman is nandiyan talaga yung parents. Ayun, importante talaga yun sa bawat mag-asawa, guys. Ayun, I'm so thankful sa tatay ko, kasi nandun siya, very supportive siya, although hindi siya nagpakita ng galit kahit na yung na may mali si Froggy, diba? Hindi siya nagpakita ng galit, nandun yung niya, yung pag-intindi niya, kasi lalaki din siya, and yung yung pagkakamali ni Froggy is nagawa niya din before, kumbaga, diba? So pinangaralan niya si Froggy, ganyan. So ayun, medyo naman okay naman. And after nga nun, nag-usap ulit kami dito sa loob na, and then ayun, Crayola kami pareho, and then alam niyo yung parang bigla na lang yung galit namin, nalusaw na lang bigla na, parang para lang kami tanga na, ewan. Tapos yun na, happy na ulit. Ganun lang naman, guys. Kaya natural yun talaga sa mga mag-asawa yung nag-aaway kayo, which is healthy nga yun, diba? Kaysa yung parang lagi na lang sweet-sweeta na, nakakaumay na, diba? Pero kapag may ganyang away din, parang bumabalik kayo sa parang boyfriend-girlfriend lang. Puro lang ako parang, napaparami yata yung parang ko. Ayun, bumabalik yung feeling na boyfriend-girlfriend lang kayo ulit. Yung kilig, yung yung excitement, ganun. Kaya, ganun nangyari sa amin ni Froggy. Kaya kapag yung kahapon yata, tulog kami is, tawa kami ng tawa, nagkukwentuhan kami na ganun, anong nangyari sa atin. So, yun lang yung na-realize namin na may luck nga sa na may something missing, ganun, sa pagsasama namin. Kasi nga ako, busy-busy ako sa negosyo, diba? Tapos siya rin. Kaya yun, kumbaga nagkaroon kami ng magkaibang mundo. Kahit na sinasabi nyo or nakikita nyo na lagi kami magkasama, lagi kami nag-uusap, gano'n. Para na naman ako. Alam nyo yun. Alam ko naman na magigets nyo eh. Yung, ayun. Gets nyo na yun. Hindi ko sabihin na magkasama kami. Pero may kulang, diba? May kulang na parang unti-unti nang nanlalamig, kumbaga. So, ayun nga na figure out namin yun. So, napag-usapan naman, and glad na okay naman. After, nakala ko din talaga is katapusan na, nangihinayang na ako sa 14 years. Sinubad ko ng wedding ring ko. Ganun. And then, hindi ko naman first time na nakita si Froggy na umiyak siya ng gano'n. Pero once na umiyak na yan, seryoso talaga yan sa sorry niya. And talagang, yun nga. So, that's it, guys. Yun ang dahilan kung bakit hindi ako masyado nakapag-vlog this past few days.
talagang medyo tolero lang ako, and then dahil nga sa business. So, ngayon nga, yun, business yung dahil lang, kaya wala na naman akong vlog. So, nagkwento na lang ako sa inyo kasi wala akong kasama, bisita si Froggy, tapos sila Emma naman sa taas, and then sila Dayan nga wala pa. Kaya ayun, and then, payo ko lang is yung gadget, guys. Isa pa to sa dahilan kung bakit, di ba, madaming nasisirang relasyon din is, yung kapag ka, kapag ka matutulog na ba is, iwanan nyo na, yung parang wag nyo nang isama sa, sa tulugan nyo. Kasi tendency natin is kahit matutulog na kayo, pampaantok, di ba, yung mga magaganyan-ganyan pa. So, instead na, magpapaantok kayo, magkwentuhan na lang kayo mag-asawa, yung gano'n, di ba, parang mas sweet pa. So, ayun nga. Mukha lang kawinta ka ni Froggy, pero hindi naman ako wala namang pagsisisi kung bakit o sa nangyari na pag-aaway na yun. At least napatibay yung namin, diba, yung relasyon namin, and then napatunayan namin na mahal pa rin naman pala namin yung isa't isa. Kumbaga may something lang talaga kami. And then, yun nga, yung mga pride, guys, wag masyadong pairalin. Yung kayang lunukin. Tapos uminom ng tubig para malunok. Kaya yun ang importante din. So, wala ako sa posisyon para tag dito, mangaral. Kasi nga pinangaralan din naman kami ng ng tatay ko. Pero gusto ko lang din i-share, 'di ba? Yung natutunan ko nga or yung na-experience ko sa relasyon namin ni Froggy. And hopefully makatulong din sa inyo. Kaya yun sa mga just in case mangyari din sa inyo, yung ganun nakukuha naman sa pag-uusap. Yun lang. Kaya ngayon, feeling ko talagang dalaga ako na parang boyfriend-girlfriend lang ulit kami. Ayun. And then, basta iba yung feeling, guys, after talaga ng after ng every awayan. Iba yung feeling yung mag-asawa. So, yun. Kaya di ko naman sinasabi, lagi kayong mag-away. Tapos, laging okay na after, diba? Ayun lang. Medyo magulo lang ako. Kasi ayoko nang umiyak. Ano ba kayo? Ayoko umiyak ngayon kasi ilang araw na ako nag-iiyak. Actually, na-vlog nga ni Froggy. Sira ulo talaga yun. Talaga nag-uusap kami na nakatanim pala tong camera. So, bina-vlog niya pala yung nag-uusap kayo, talagang Crayola pa. Sabi niya, upload mo yan. Sabi ko, sira ulo ka talaga. As in, lahat na vlog niya. Bonggang-bonggang yun. Naisahan ako. Hindi ko alam kung saan niya to tinanim eh. Na-capture niya yung moment na yun. Pero, ayun, hindi ko siya dinilit kasi gusto ko mabalikan nga namin yun. Para kami lang yung maalala namin yung mga kalokohan namin. Kalokohan talaga. So, yun lang. Kaya walang hopefully, so, ayun lang, guys. Sana hindi kayo maboring na manood ng mga vlog ko, kasi babawi naman ako kapag kami time talaga mag-vlog kapag lumalabas. Kasi ngayon is busy lang talaga kami at gusto nga namin na paano yun pa yung negosyo. Siyempre, diba, para sa pamilya naman yun eh. So, yun lang. And, I don't know kung may ganap pa mamaya, guys, just in case di na ako makabalik. Alam niyo na yun. Ha? So, maraming salamat pa rin yung mga nandiyan pa rin kayo. Nag-aantay pa rin na may upload ako. Thank you so much. Lalo sa mga bagong subscribers. Thank you!